Tato Malay. At tayo ay nandito na naman sa Very Good Live Studios. At ating pag-uusapan na naman ng mga magagandang mga I would say issues na may kinalaman sa present times na nangyayari ngayon. Present times na nangyayari ngayon. Hindi, in-interpret ko sa Tagalog. Ginagawa ko, tawa ko minsan eh. Kasi ako yung nagko-correct, nagsa-self-correct ako or minsan nag-interpret ako or nagta-translate automatically. So, dito ay nais kong bigyan muna ng pansin ang ating mga ating mga platforms. At ito nga sa Very Good Live, gusto ko makita ngayon. Richard, tulungan mo ko rito. Paki-on mo muna yung aking video dito sa Very Good Live. At yan. Ayan. Tapos, ayan, okay. At pasensyahan mo na, itong mga first 5 minutes ko is actually focused on that particular endeavor, no? Ako ay tatlo cameras kasi ito ginagawa kong programa rito in terms of the same program pero nasa tatlong platforms tayo. Live streaming, nasa Facebook Live, and nasa naka-video. And okay, thank you. Ako na bahala dyan. Ako na nag-share ito. Hindi mo medyo may kakulitan ang aking boses. But anyway, so, yan. Sinare ko lang muna sa aking kuwan. Tapos, ito, wala pa tayo sa Facebook Live. So, ngayon pala tayo papasok sa Facebook Live. At, yan, ang ating programa. Alam nyo, ito yung talagang, dahil nga wala tayong PA dito, producer natin, di ko naman pwede utusan yan. Dahil makakahiya naman sa kanya, baka i-cut off niya yung aking video at saka audio, so wala tayong programa, ha? Yan yung pa natin dyan. So, ayan, anuhin na natin. Okay, let's go, and then let's start it. Alright, so, tuloy-tuloy na tayo ngayon. Wala na tayong atrasan. At, as I've said, we are going to discuss again our continuous study group here in terms of the book called Conversations with God, na kung saan ay ating pinag-uusapan ang mga mahalagang bagay na may kinalaman sa ating relasyon with everyone, especially with God. This is not a religious discussion, although, when you hear kasi the name or the word God, somehow parang ang dating a religious program. But sa akin, wala po tayong kinalaman sa reliyon. We are not going to be specific about something that is what we normally would hear from a certain organization or a tradition or a cult for that matter. No? Dito, general tayo. And I'm just basing it from one particular book which is called Conversations with God, and somehow parang ito yung aking binibigyang halaga ngayon dahil ito ay napakaganda na maintindihan, na mapag-aralan. Dahil kung kayo ay nakagisna na ninyo ang mga nakasulat sa Biblia, okay yun, wala problema doon. Kaya lang ito ay mas, I would say, modern, mas advanced. Kasi nga, hindi ba, God always talks to everyone naman eh. Hindi naman titigil ang Diyos na sasabihin natin, ang kinausap lang niya yung mga santo, yung mga propeta noon. Samantalang, ang Diyos ay present hanggang ngayon, buhay na buhay. And so, ang tanong dyan is, bakit natin hindi magamit ang komunikasyon or communication skills natin as to how we can actually communicate with God, and how can God communicate also with us on an everyday discourse. So dito natin pinapakita na meron pang mga
magkagandang sinasabi ang God tungkol sa mga nangyayari. Hindi natapos kung saan yung nakasulat na sa Bible. And dito, maniniwala kayo kung si God nga ang nakakwentuhan ni Neil Donald Walsh dito, very good. Pero kung hindi, well, wala tayong gagawa dyan. Kanya-kanya tayo paniniwala. But when I read the book, I suddenly realized that, hey, this is one book that everybody should actually read, no? Kung gusto niya malaman ang kinalalagyan niyang pwesto dito sa mundong ito. Alright, so with that, I'd like to start kasi na-umpisa na natin ang ating study group, ang course natin with chapters 1 up to 6. The last time we actually discussed it was chapter 6. Pupunta na tayo ngayon sa chapter 7. Alright, so magandang ano ito, mga questions na naman na umpisa natin, no? Kasi ayaw ko kayo naman i-bore na basahin ko lang yung libro tapos I would just stop from where I would actually read and discuss it, no? So ang maganda nito siguro is let's start with a question. Ang tanong nga is ano ba talaga yung tinatawag natin self-realization or self-awareness or ano pa ba, mga self whatever. Ano ba yung mga kailangan natin matutunan about ourselves, our way of life, in terms of how we are living our lives through who we are. Ayun, medyo okay malito ha. Ano yung pagkatao natin, kailangan maintindihan natin. Kasi ito yung mga bagay na kung saan ay dumadaan ng panahon na kung saan ay parang nangyayari is, bakit ganito ang buhay ko? Parang wala nangyayari. Or kung mayroon nangyayari naman, bakit ako minamalas, sinaswerte? So, yan ang mga katanungan natin kadalasan, no? Without realizing that we have this kind of power pala to be able to control the way we would live our life. Hindi ito tsamba. Kumbaga pwede natin gawin yung gusto nating magawa na kung saan natin gustong direksyon, kaya natin palang maisagawa. And so the first question is, yun na nga, sabi ko kanina, what is the process of self-realization? And I'd like to read already from page 113 from chapter 7. Ayan. Pero actually, nag-start ito, page 111. Pero sige, basahin ko muna ang page 1, ito nga sa self-realization. No? Sabi nga dito sa chapter 7, page 113, this is a day-to-day, hour-to-hour, moment-to-moment act of supreme consciousness. Ayan, medyo mabigat ang dating. Mabigat itong ating tinatalakay dito. Alam niyo, maraming nagbabasa ng Conversations with God. Hindi sila go past chapter 1 dahil mabigat daw, parang malalim, or parang hindi nila kagad makuha ang mga pinag-uusapan. No? But actually, madali lang siya. Pero ito nga, sabi nga dito, this is a day-to-day, hour-to-hour, moment-to-moment act of supreme consciousness. Self-realization ang pinag-uusapan natin dito. Yung, ano ba yung talagang gusto natin punahin sa buhay natin? And we have to be conscious of every moment. Yung bawat segundo ng takbo ng buhay natin, kailangan gising tayo. Hindi ito yung parang dumadaan yung araw parang ang layo ng isip mo sa ibang bagay na kung saan lumampas sa ilang oras, wala pa rin nangyari sa buhay mo dahil hindi mo nabigyan ng importansya ang present moment. So dito sinasabi, this is a day-to-day, hour-to-hour, moment-to-moment act of supreme consciousness. Conscious ka. Yung kamalayan mo talagang nakatuon sa present. Moment-to-moment. Parang ashes to ashes, dust to dust. Moment-to-moment, hour-to-hour, day-to-day. Gaano ka ka-focus sa nangyayari sa'yo? Kagaya ako, alright.
every time na may nangyayari sa buhay ko, isang bagay lang na biglang nakita ko, biglang tatanungin ko kaagad sa sarili ko, bakit ko ito na-attract sa buhay ko? Na-attract. Or sabihin, bakit lumabas ito sa buhay ko? Kasi sa Kamalayan, ito yung aming palagi sinasabi, we create our life. Life doesn't happen to us. Life happens through us. Tayo ang gumagawa ng buhay natin na kung saan ay may control tayo. So, pag meron akong hindi gusto na nakita o nangyayari, ang tatanungin ko is, kasi ako ang nag-create eh. Ako ang nagbigay buhay dun eh, sa bagay na yun eh. So, ano man yung napuno ko. So, ang tanong ko, bakit ko na-attract yan? Ibig sabihin, meron akong iniisip, meron akong mga siguro pinupuna or nararamdaman, feelings at that particular moment, kaya lumabas yung sitwasyon na yun. Ganon palagi ang takbo ng buhay ko. Hindi siya yung dadaan lang na wala akong pakialam. Sa akin, lahat pinupuna ko na in terms of why did I create this? Alright. Medyo nababago siguro yung inyong pandinig in terms of ano yun? Ano sabi nito ni Tato, Malay na ito? create. Nangyayari buhay, ang buhay natin, kung ano nangyayari sa mundo, yun ang nakikita natin. Kala nyo, ganun. Actually, hindi totoo yun. Even that, for that matter, ito mga nangyayari ngayon na, alright, let's put it this way, ito na yung mga kadalasan pinag-uusapan ngayon, yung NCOV, yung novel Corona, crisis ngayon. Sabihin mo, ayan, common yan, lahat yan, pinag-uusapan yan, nakikita sa television. So, lahat tayo. So, talong ko, bakit, yun nga, pwede mo ba ma-avoid yun? Yes and no. No, because it's there already. Because of my consciousness, which became part of the collective consciousness, na-create natin ito. Nangyayari itong bagay na ito. So, for that matter, hindi na natin pwede maiwasan yan. Sasabihin mo, ay, sila yan eh. Hindi yan sila, tayo yan. We are all part of this. Kaya nga, importante na ginagawa ko dito sa Kamalayan is to actually influence somehow the collective consciousness into becoming a more positive force. Kasi, itong collective consciousness natin, sabihin, collective consciousness na pinagsama-sama ang kamalayan ng bawat isa sa atin, bawat Pilipino, at bawat ibang country na may mga tao na nakatira doon, lahat doon may kamalayan, at kung ano yung mga iniisip, pare-pareho, ito ngayon ang umiiral sa mundo natin. And if one issue like this crisis that we're experiencing right now is happening, is because lahat tayo ngayon ay nag-iisip na may problema. Na ito ay isang bagay na kailangan malulasan o magawa ng paraan na mabago. But then, the more we talk about it, the more we make it strong. Lalong hindi mawawala. Kasi nga, ang presence niya is basically through our consciousness. We put it there. We created it. Hindi yan yung parang lumabas na lang na parang bula na out of the blue meron na tayong biglang itong flu na ito or itong virus na ito. This virus is basically a creation of us. Ito yung bagay na hindi naintindihan ng karamihan. Kaya nga, ang tanong dyan is, ano ang palagi nagiging laman ng ating Kamalayan? Kung saan bakit natin ito ngayon ang mga nailalabas na hindi maganda?
That's why, ito nga ang aking gustong linawin dito eh. Ito ay isang, I would say, well, my service, no? Ito kasi ang ginagawa akong advocacy na tulungan ma-uplift ang level ng kamalayan ng bawat isa sa atin. Not only in the Philippines, but all over the world. Kasi, ano yan eh? Ito yung bagay na nagbibigay ng mga either magagandang bagay or mga problema according to our consciousness. More so, our collective consciousness. So, sige, medyo malalim na yun. Medyo ako niyan. But anyway, ito yan. It is a choosing and re-choosing every instant. So we have a choice. Choosing and re-choosing. Kasi pag bigla na lang may lumabas sa isang bagay dyan, ano ito, ignorin ko ba ito or papansinin ko or whatever. So you have a choice. Ang tanong is, ano gagawin mo ngayon? And the moment you choose to focus on it, nandiyan na yan, binuhay mo yan. Alright. So, it is a choosing and a re-choosing and re-choosing and a re-choosing every instant. It is ongoing creation. See? And it is ongoing creation. Every time we think about something, we create that something into being material. Ayan. So, ang tanong dyan is, ano pa ang mga kine-create natin ngayon? Kung ayaw nyo ito, nakikita nyo mga bagay na sinasabi natin nakakamatay o nagkakaroon tayo ng malaking problema dahil sa ating health issues. Eh bakit natin binibigyan ng halagang para bang ito nga yung kwan. Natatakot tayo ngayon. Eh meron tayong sinasabi, what you fear or what you resist persists. The fear that you fear most is upon you. Kaya, the more we gave it power pa eh. Kasi may takot na eh. And the moment we have that fear, the fear that we fear is upon us. Sabi yan. Yan lang ang ating alam na nangyayari talaga. And what we resist persists. Yung sasabihin mo, ay naku, kakatakot yan, ayoko yan. The more na meron tayo, the more it will still be present in our life. So, anong gagawin natin? Ngayon na nga. Tuloy ka atin ito. It is ongoing creation. Using the tools of creation we have discussed and using them with awareness and sublime intention. That is playing this spiritual game. Now, how long have you been at this? It's a spiritual game. Basically, we are spiritual beings having a human experience. So, it all starts from invisible, from spirit. Akala natin kasi lahat yan may kinalaman ang pagkatao natin. Actually, it all started from the spiritual side. So, dyan, tapos lumalabas. Nabagyan, in the beginning was the Word, and the Word was made flesh. So, ito yan. Don't go from one extreme to the other, and don't be so hard on yourself. You have been dedicated to this process, and you're actually engaged in it more than you'll give yourself credit for. But you haven't been... Okay, ito na yan. I will have to digress first. Ang tanong talaga dito kanina is, ano ba ang tinatawag natin self-realization? Ito na yun, sabi ko nga, what are we focusing on? So, yun nga, yung moment to moment, day to day, hour to hour. Yan ang ating So, what are we now supposed to be doing? Aside from that, well, sabi nga dito, we are actually, okay, mahaba kasi ito, kaya hindi ko alam kung paano ko umpisahan ito. But anyway, I think I just have to go to the next question para it will just lead into that answer. Okay. Marami sa atin, na kung saan ay, sabi nga,
ito na nga yung nangyayari. At ito yung bagay na kailangan nating maintindihan. So, if we are now going to be realizing something or making it part of our life, what do we really now have to focus on? Ang kwan talaga dito, sabi nga you are not supposed you ask us to look where it's got. Okay. Kasi itong unang kwan dito what is your life, or what do you see your life being about? How do you see your life? Yan yung unang talaga dapat tanong sa atin. O tanongin natin sarili natin. Sabi nga sabi ni God dito, kasi tinanong ni God yan That's a good question, sabi ni Neil Donald Walsh here. I had a lot of different answers to that through the years. What is your answer daw? Sabi, it feels as though I have two answers to that question. The answer I'd like to see and the answer I'm seeing. What's the answer you'd like to see? I'd like to see my life in a... we are saying here that we like to see something like, for example, sabi nga ni Neil, I would like to see my life being about the evolution of my soul. I like to see my life being about expressing and experiencing the part of me I love most. The part of me that is compassion and patience and giving and helping. The part of me that is knowing and wise, forgiving and love. Okay, sounds like that you've been reading this book, sabi ni God. Now, sabi nga, ang dami natin very idealistic na gusto mangyari sa buhay natin. Ito ang message, ang parang ang dating. Ang tanong nga ni God dun is, yan sinasabi mo. Pero, yun ba talagang ginagawa mo? Yung gusto natin, ang ganda ng takbo ng buhay natin. But the real truth is, we are just living our life to survive. Survival mode talaga lang ang buhay natin Hindi ba? Parang hindi na natin alam kung saan natin nahanapin yung susunod na pagkain natin or whatever, kung ano man yung buhay natin ngayon, no? And we're just surviving. We want an ideal life, but basically our life is just on that level. Survival. Why? Sabi nga rito, kasi nga, ito ang kadalasan na gusto natin makamit. Gusto natin yumaman. Gusto natin magkaroon ng maraming bagay. Gusto natin magkaroon ng isang magandang, malaking bahay. Lahat na yan, gusto natin makamit sa buhay natin ngayon. Yan ang ating basic needs nga. Sabi nga sa pagkatao natin. Na kailangan, makamit mo muna yan. Ang tanong nga is, pag yan ang talagang bagay na gusto mong kunin, ano mo na yan, ang gagawin mo ba kailangan maging successful ka talaga at everything, na talaga kung saan ay yung kailangan mapakita mo na magaling ka, ganyan. Pero, ganun ba talaga ang buhay natin? Is that exactly the kind of life that we are really looking at? Sabi nga, and what would you call prospering? Sabi nga ni God dito. Kasi gusto niya yumaman. Sabi nga ni Neil, having enough that I don't have to worry where my next dollar is coming from. Tapos, kasi sabi niya, marami siyang complaint na maliit lang ang kita niya. So, parang wala nangyayari. So, sabi nga ni God, do I hear a little anger there? Not anger, but frustration. I've been at this spiritual game for over 20 years now. And still, I'm poor. And ganyan, no?
So sabi niya, mabait naman ako, nagpapaka-santo naman ako. Kung ikaw ay palaging religious, you actually follow the dictates of what your church is commanding you to do, no? Or asking you to do. Sabi nga dito let's be clear about this spiritual game. Let's be clear that being at a spiritual game means dedicating your whole mind, your whole body, your whole soul to the process of creating self in the image and likeness of God. That is basically our purpose. Dedicating our whole mind, our whole body, our whole soul to the process of creating self in the image and likeness of God. Ano ba ang image and likeness of God? Di ba? Actually, we have made God in our image and likeness. Binaligtad natin. Ginawa natin siyang tao. When in fact, hindi naman tao ang God. That's why bumalik ka yung kwan. This is a day-to-day, hour-to-hour, moment-to-moment act of supreme consciousness. It is our consciousness that has to be focused on in terms of creating the life that we want. Kasi it is our consciousness that creates our life. So kailangan, according to the image and likeness of God, we are creating the life that we want to have. And so what is that kind of life that we want to have? Ito yung talagang tanong Pag sinabi mong image and likeness of God, what is it that we know about God? Ano ba talagang likeness or image niya? Yan. Ang kwan nga dito is, I'm just looking for the Sabi nga, you have dedicated yourself to the process, but basically, you are not moving to that kind of level. All right. Even the physical comfort. Itong isa pang magandang talong talaga Sasabihin mo, pamilya ko. Binubuhay ko yung pamilya ko. Paano ko sila aalagaan, mabibigyan ng magandang buhay? Yan ang kadalasan sinasabi ng karamihan na I am helping or, doing this for my children. Or for that matter, yung mga anak naman, I'm doing it for my family. Kasi nga, walang trabaho si tatay, walang trabaho si nanay, ako na lang ang gagawa ng paraan para humita ng pera. Ganyan. A lot of times, we actually make them dependent on us, which is not exactly bad. Kaya lang, is it really good? Now, ito na yung next question. Ang question talaga is, how can we truly be of help to those who are dependent on us for material and emotional support? Okay, gandang question yon. How can we be of help to those who are dependent on us for material and emotional support? And the answer is, napaka-simple lang. Huwag mo silang gawing dependent on you. Make them be independent of you. Wow, dependent. Nadali Independent of you. What do we mean by being independent of you? Yan ang tanong. Kasi nga, many times, ang ginagawa natin tayo ay nagsasakripisyo para sa ibang tao. Yun yung tinuro sa atin Tumulong ka. Mag-sacrifice ka for others. That is exactly what we're doing. Now, the thing here is,
Ito nga ang point dito. I'd like to read now the exact words of this thing here. Nasaan niya siya? I look at you, wait. Saan ba yan? Even the physical comfort of members of your family will no longer be a concern to you. For once you rise on a level on God consciousness, you will understand that you are not responsible for any other human soul, and that while it is commendable to wish every soul to live in comfort, each soul must choose, is choosing its own destiny this instant. Wow. Ang bigat nun, Napaka anti-ano sa atin yon. Kasi parang sa atin, tumulong ka hanggang sa makakaya mo. Dito sinasabi ni God, even the physical comfort of members of your family will no longer be a concern to you. For once you rise to a level of God consciousness, you will understand that you are not responsible for any other human soul, and that while it is commendable to wish every soul to live in comfort, each soul must choose in choosing its own destiny this instant. Kung nila yan buhay nila yan. Kapag umasa sila sa'yo habang buhay, they are not living their life. Naging ano na sila, parasite, or naging truly dependent on someone else. They have to be able to really create the kind of life that they are supposed to be having. Hindi sila yung dependent on somebody else. This is exactly the message of Kamalayan. That's why nga sa akin, palagi pag may mga humihingi namamalimos, nakikita ko, hindi ko naman ginajudge, no? Ayoko naman sabihin na sindikato yan, or baka naman, yun nga, iniisala ako nito. A lot of times, I know they need money. Kaya lang, siguro once or twice, pwede. Pero yung talagang sasabihin mo, katulad na, I used to be a victim. Hindi naman victim of that. There was a time na meron isang, hindi siya pulubi. Basically, parang sira lang ang kokote niya. Parang lang kuhan. Hingi na hingi sa akin ng pera. Every week yan, dadaan sa akin yan. Binibigyan ko naman. Hanggang mami nakita ko, 1 taon na, 2 taon na dumaan. Aba naging regular na padrino ako nung taong yun. Kung saan sabi ko, teka muna, may mali dito. Bakit ko binibigyan to samantalang hindi naman siya kawawa, hindi naman siya mahirap. Tapos yung maasa na mabigyan ko, bali ba? Hindi naman ako yung basta piso lang o 5 piso lang bibigay. Kahit pa paano, kung meron akong 20 o 50, bibigay ko, no? Hanggang may nakita ko, talaga naging dependent na kung saan minsan na arte-arte pa na may sakit. Ayan. So, ito yung naging mo ko na talaga. I stopped doing it. And then basically, I remembered this teaching dito sa Conversations with God. Wala ka nang dapat gawin dyan sa taong yan. Pabayaan mo yan. Kailangan niyang ma-realize kung ano dapat ang buhay niya. Ganon din dapat tayo. A lot of these people who are poor basically should not be asking for dole-outs all the time. They have to be able to remember that they have a life that they can actually create na magandang pwedeng pagandahin ang buhay nila. At the only way that you can be of help to them is to inspire them, to encourage them, to empower them. And which is exactly that, which leads to the next question here. A true master has many students. Is it true that a true master has many students and false masters have very few? True or false? Actually,
ang katotohanan dito is, a true master have few students, for they have turned them into masters as well. Only false masters keep students subjugated in studenthood. Ibig sabihin, kung ikaw ay nagtuturo ng mga tao sa mga bagay na hindi kaya may kinalaman sa buhay nila, dapat yung taong yung tinuturuan mo, gawin mong kapareho mo. Hindi mo sila gagawin parang follower mo lang, na utos-utosan mo lang na aangarin mo. Kailangan you make them equally at par with your level. Yun ang talagang tunay na master. Hindi siya pwedeng manatili nasa ilalim mo, na kung saan ay susunod-sunuran. That is exactly the opposite of what many of us are doing, especially our leaders. The leaders here, na nakikita natin ala natin, they are really doing their job well. It's not. Kasi they're not creating more leaders. They're creating more followers. Kasi nga, gusto nila sila yung sinusundan. But the real master would create more masters. Ayan ang yeah, question. Hindi ka dito. Nandito si ating si Ulysses. Paano mag-i-start na ano yung kamalayan ng isang tao para matulungan siya, for example? Oh, okay. Ito yung paano daw mag-start na maayos yung kamalayan ng isang tao para lang tumaas ang antas na basically, ito yung ginagawa ko dito talaga. Tinuturo ko sa kanila lahat ang mga bagay na kailangan nila maintindihan para makita nila na yung power pala meron sila. Kasi unless you know that there is this God power in you, you will not actually do anything. You will just feel na kawawa ka, na helpless ka. But the moment you realize that the power is in you, yun ang magbibigay sa'yo ng lakas na gawin mo na yung gusto mong gawin. But you won't know it unless you are aware of who you are. Kasi yun ang una kong binibigay na kung ko sa mga seminars ko . You have to know first who you are. Unless you know who you are, you cannot do much in your life. And a lot of these things are not taught in schools. They were not even asked. Di ba? Hindi naman tinanong ng eskwelahan ng mga teacher natin, sino ka ba? Ang sinasabi palagi sa atin is, eto dapat maging ikaw. O maging ganito ka. Hindi ka tinanong na, ano ka ba? Sino ka ba? Ano ba yung gusto mo mangyari sa buhay mo? Ano ang mga magandang bagay? Hindi. Di ba? Yes, another question. Kasi kanina, nabanggit nga natin na isa sa way para matulungan natin is to inspire them, to empower them. So, paano way natin mapapakita sa kanila na paano natin sila ma-inspire? Ayan, okay. Alright, paano daw ma-empower natin ang mga tao? Alright, ito yung ginagawa ko talaga sa Kamalayan. Ang aking ulat tanong sa kanila, ano ang gusto mong mangyari sa buhay mo? Ano ang ambisyon mo? Ano ang gusto mong makita na ginagawa mo? Next year, 5 years from now, 10 years from now. As a matter of fact, yung mga retired na nga hindi lang ginagawa, tinatanong ko Kasi many of those nag-retire, hindi pa na nila ginawa yung gusto nilang gawin sa buhay nila. Kaya they ended up unhappy Kumbaga, ang dami nilang inaksayang panahon doing a job na hindi nila gusto. Tapos natapos yung panahon na yon, hindi nila kinwestiyon ang mga bagay-bagay sa buhay nila. Kasi sabi ko nga rito, moment to moment, hour to hour, dapat palagi mo, bakit ito nangyayari sa buhay ko? Bakit hindi ito ganito? Whatever. Hindi tayo conscious. Ngayon, pag conscious ka, alam mo na. Ito nga ang magandang, hindi siguro maganda kasi every time I get invited to talk sa mga companies, nasasabi nila, ano ka, mag-give ka ng inspirational talk. And I used to do that before, until I realized, every time I would give a talk, 90% of their employees nag-resign.
Bakit? Na-empower ko eh. Sabihin, ang tanong nga nila, anong ginagawa ko sa kumpanyang to? Nagpapakahirap ako rito, nagsasweldo ko rito eh. Tapos, pwede pala ako maging ganito. Maalis. Kaya sabi ko, next time, pag may mga nag-i-invite na sa akin mga companies na magbigay ng inspiration, sabi ko, pare, look for another speaker. Kasi baka hindi mo magustuhan yung resulta ng aking kuhan eh. Kasi pag na-empower yan, aalis yung mga empleyado mo sa kumpanya nyo. Kasi many of the employees really don't know why they are there. They're just there because they need the money. They need the job. But many of them, wala silang, hindi nila na-realize na, titiis ko to dahil akala ko hanggang dito na lang ako eh. So, ibig sabihin pala, sir, so kung mamulat yung kamalayan ng tao, so tutugma doon yung sinasabi ni God kay Donald na siya ang may karapatan sa sarili niya. Yes, exactly. Pag naano mo na yung kamalayan ng tao na taas mo na yung antas niya, the moment na gano'n, pakawalan mo. At siya na yung talagang gagawa ng destiny niya, kumbaga. Hindi siya yung dependent on you na forever susunod-sunod na lang kung ano yung sasabihin mo sa kanya. That is the best way to really do service to people, to empower them, to really become who they are. Yun ang aking palaging ina-emphasize dito sa Kamalayan. Kasi hindi pwedeng aasa na lang sa magulang. Di ba? Ang magulang basically gano'n eh. Pagkatapos kita pag-aralin, bahala ka na sa buhay mo. Dapat gano'n eh. Hindi pwedeng ang gagayon eh, ikaw pa rin ang papakainin ko rito sa bahay na ito. Hindi gano'n eh. Kaya nga sa Amerika, di ba, after pag pinag-aaral ka na, tama, nag-aaral ka, alis ka na ng bahay. 18 years old. Oo, alis ka na. Ikaw nang gagawa ng sarili mong diskarte sa buhay mo eh. Ganun dapat talaga rin tayo dito. Okay, may oras pa ba tayo, Mr. Richard? Wala na. Okay, so, hindi pa natin natapos to. Maganda itong mga pinag-uusapan natin. Actually, kanina medyo ko kasi sabi ko, ano kaya ang aking gustong i-stress dito sa aking pinag-uusapan kasi baka mamaya mawala kayo dito sa aking mga inaano. But anyway, so, with that, I would like to say maraming salamat sa inyong pakikinig at kay Ulysses Vergara dito na dapat kasali ko dito sa sabi niya, tsaka na raw siya, paghanda na raw siya. But anyway, so thank you for your questions, Ulysses. So with that, I'd like to say thank you for watching and keep supporting our program here at Wow Very Good Live, Feel Good with Tato. Ang tabayanan niyo ang programa ni Sensei, ni Lucito, Dream Sensei, Lucito de Jesus. Maraming salamat.